Magandang araw mga kalahi! Welcome sa ikalimang episode ng Magkalahi Tayo Bicol. Ako ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Ranel and M. Sertan, na magbabahagi ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa ating programa. Ating ibabahagi ang ika-4 at huling stage ng Community Empowerment Activity Cycle. Ito ay ang Community Monitoring. Matapos ang mga hakbang sa ilalim ng Social Preparation, Community Planning, at Community Managed Implementation, dadako na tayo sa huling hakbang at proseso ng programa. Nakapaloob sa hakbang na ito ang community assessment sa mga implementation activities ng programa, maging ang pagsisiyasat sa mga napagkasunduan kasama ang mga stakeholders, mga natutunan ng mga pamayanan sa programa, at mga rekomendasyon na maaaring gawin sa susunod na siklo ng DSWD Kalahi Seeds. Mahalagang tandaan ang community monitoring and evaluation ay hindi kinakailangan na magsimula matapos ang ikatlong yugto ng SEAC. Ito ay nagsisimula kapag ipinapagawa na ang mga proyekto. Mahalagang bahagi ito ng project management kung saan sinisiyasat ang mga proyekto habang isinasagawa upang masiguro na nagagawa ng tama ang mga target. Samantala, ang evaluation naman ay isinasagawa matapos ang proyekto upang malaman kung nakamit ba o hindi ang mga layunin at epekto nito sa mga benepisyaryo. Maliban dito, inaalam din kung ano-ano ang mga nakatulong at naging hadlang sa pagpapatupad ng proyekto. Sa pag-turnover ng proyekto, kinakailangan na isumiti ang Sub-Project Completion Report o SPCR at mga attachments nito. Kinakailangan din na i-update ang mga plano at solusyong nagawa sa Environmental and Social Management Plan o ESMP. Kabilang din sa stage na ito ang Barangay at Municipal Accountability Reporting. Sa Barangay Accountability Reporting, pinag-uusapan ang problema o issue sa pagpapatupad. Nagkakaroon din ng pagbabahagi ng mga rekomendasyon upang malutas ang mga issue pati na rin ang mga natutunan sa pagsasagawa ng proyekto. Samantala, ang Municipal Accountability Reporting naman ay sinasagawa bago matapos ang isang siklo kung saan ilalahad ng mga barangay pati ng munisipyo ang kanilang karanasan, hamon, pagsasakatuparan ng mga napagkasunduan at plano para sa mga susunod na hakbang. Layunin ng accountability reporting na sukatin ang pagganap ng mga barangay at munisipyo sa mga tuntunin ng pakikilahok, paghahatid ng mga pangako at plano, pagpapatakbo at pagpapanatili ng mga sub-project, pagtugon sa mga reklamo at pagpapatupad ng kanilang barangay action plans. Nagkakaroon din ng pagbubuod ng mga karanasan ng natapos na siklo upang maitala ang mga positibong karanasan at negatibong gawi. Higit sa lahat, nakapaloob dito ang pagtakda ng direksyon para sa susunod na cycle. Samantala, ang functionality audit naman ay ginagamit upang malaman kung nagagamit ng pamayanan ang proyekto batay sa layunin nito at kung paano ito nagbibigay ng benepisyo. Sa ika-6 na buwan matapos makumpleto ang proyekto, isinasagawa ang sustainability evaluation. Dahil inaalam nito kung ano-ano ang mga ginawang paraan ng pamayanan upang mapanatili ang proyekto. Ito ay pinapangunahan ng Multi-Stakeholder Inspectorate Team o MSIT. Dito tinitingnan kung maayos ang pamamahala ng organisasyon at ang pagbabudget nito para sa pagpapanatili ng proyekto. Matapos ang unang round ng sustainability evaluation, isasagawa muli ito taon-taon. At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa mga stages ng Community Empowerment Activity Cycle. Naway mas naging malinaw para sa inyo ang proseso na isinasagawa ng Kalahi Seeds at inyong maunawaan ang adhikain nito para sa kabubuti ng bawat komunidad sa ating bansa. Sa susunod na episode, abangan ang aming pagbabahagi sa mga acronyms na madalas gamitin sa programa. Ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Ranel and M. Sertan. Sa Kalahi Seeds, kapit-bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.